Samantala, giant Christmas tree sa Dagupan City pinailawan na. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! 4, 3, 2, 1! Pinailawan na kagabi ang 9 ng Desyembre ang giant Christmas tree na nakadisplay sa harap ng City Plaza sa Dagupan City. Ang kaganapan na may temang Pamilyang Puso ng Pasko ay dinaluhan ng daan-daang Dagupenyong nakisa sa pagtunghay ng ceremonial lighting na nagsilbi ring hudyat ng pagsisimula ng City Fiesta. Ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, ang pailaw ay sumisimbolo ng pag-asa sa bawat isa, lalo na't matindi ang mga nalampasang unos sa mga Dagupenyo ngayong taon. Ang priority natin ever since, pamilya po. Sa lahat ng bagay. Kaya nga, pamilya ang puso ng Pasko. Dagdag pa niya, mula 17 ngayong buwan, nasa 15,000 apektadong pamilya ang mapapamahagian ng Noche Buena items, kung saan 700 pamilya rin ang kanilang makakasalo sa isang ihahandang buffet. This time, we will celebrate yung fiesta and Christmas natin. Simple lang po. But we will be providing 50,000 Noche Buena for the indigent family. Alam natin kasi hindi sila makakapag-enjoy ng Noche Buena ngayon because of nangyari sa typhoon. And we are also inviting 700 families for the buffet of Noche Buena. Hindi lamang sa Plaza Tampok ang pailaw, hindi pati na rin sa Quintos Bridge at iba pang bahagi ng lungsod. Ang display ay nirecycle umano mula sa mga disenyo noong nakaraang taon bilang pakikisa na rin sa panawagan ng Malacanang na gawing simple ang pagdiriwang ng Pasko. Sa huli, nangibabaw ang panawagan ng pagpapanaig ng pag-ibig at pag-asa sa pagbangon mula sa mga unos. Sa mamumula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. At IFM! IFM News. IFM News. IFM News.